Mamin. Oh, Ano na yan? nakaundaran. Oh. Oh. Andito kami nakatayo sa likod ni Hunter para makita yung view at mapil yung hangin at lamig ng maliko. Ang lamig-lamig na. Kapit lang mga kapatid. Oh. Hindi, naka-video tayo. Oh. Papunta kami sa tangke. At magpipiknik daw kami doon. Kahit maambon-ambon. Wala Kain, nang kain, dito. kain, Mainit. kain. Maaraw. Oh, May pakita mo tayo tayo ng sapat tayo. Private property, no trespassing. Ani ko mga tigari sa gilid ka pa naman. Eh, kung kakapit ako. Nakakapit yan. Ganda po lang ito. Para makita namin i-enjoy po sila. Punta kami sa may picnic park at Doon po kami magtatanong-tanong paano ang mag-overnight doon. Para next time, kasali na po yung batch namin. Oo, mga nakakasalubong namin. Ayan na, pumapatak na po yung ulan. Ulan na po yan. pero maaraw naman. Malapit naman Pwede na. po muna Oh, tayo. ay, naku, ang dami pa pong tao. Oh. Ang dami pa rin tao sa picnic. Oh, yan. Ay, Ay, ayun oh, doon sana niya i-parking. Oh, ayun, may umalis. No, yan, ang dami pong tao. 20 yata o 20 yata or something. Diyan. Diyan oh, doon tayo pupunta. May mga table dyan. Meron table din, may mga tangke. Oh, 10 pesos pa lang motorcycle, 4 wheels. Ay, hindi pa papasok. Pag 4 wheels, Ay, hindi, parking area. Parking lang yan. Doon tayo may entrance. Ay, ito tayo no libre dyan, parking na. Ay, ita, niya. Magbayad lang ta. Yun mo kumanta na na eh. Ay, okay. Bla-vlog na eh. No, yan po. Oh. Ayan po yung mga mga thunders. Gusto na namang mamasyal. At least bata pa nga, but feeling young. Pa-parking lang po yung aming Dito lang. Dito. Ay, hindi tayo nakita. Para daw baka daw maanuhan siya. Dito po kami sa 1, 2, 3, 4. 6. 140. 120 lang po. Hindi, pati yung parking Ay, parking fee, 20. Pahintin ko yun, ma'am. Ren, go away, kamagin. Kamagin bukas. Ay, may bago na wala na. Dati kasi sa baba. Pag senior. Hanggang alas 6 na lang. Oy, bakit? Wala, may isang oras pa tayo. Ay, hanggang 5 lang. Hindi, alanggas 6, oh. Saturday ngayon eh. Anim. Isang baget, tapos isang yung parking. Ang pagit ko ay 6 below. Ay, adult na lang yun? Adult na rin yan? Ani. Or 6 lang po, 6 lang po. counted po siya doon. 6 lang po. Yan o, 6 lang po kami. Sige, Ay. 1 plus po yung parking po na.
Oh, Dapat mahuli yung ganyan. or dapat mauna. Ganon? Oh, ayan. Oh, pangatlong punta ko na po rito. Pangatlong punta ko na po rito. Ay, hindi Oo, sige. Para makuha ka. Talaga naman itong mga ano ko. Ayan, wag lakad-lakad. Ayan po. Yung salita mo. Ayan. Hindi naman vlog to. Naka-video lang tayo. Sige. 1, 2, ready. Tingin ka. Na ano. Kuan yun, camera yun. Ayusin mo yung salita. Ipakita mo Ano? itong hagdan. Oo. Mamaya, lalo na mamaya pag akyat. Mga mga kasama ko. Masyadong demanding. Gusto po. Dito po, mas marunong pa po sila sa nagbibideo. Nung andito kami nung nakaraan, sobrang hangin. Tapos, sobrang fog. Or pag may photos, Ayan po. Mamaya, ganyan din po itsura namin mamaya. Hirap na hirap po umakyat. Kaya pa daw po. Mamaya po, may tagatulak na. May tagatulak na po. Alin? matirik pa dito. Ay, mga anak ko sa muko. Dako lang nako. Sabi ko, hindi ka kasi ay naglalakad. Mas matirik pa yun, ah. Ganda. Walang bubong, no? Ayun, may eating area doon. Doon tayo sa may kalagitnaan. Kasi walang laman. Oo, yun yung walang laman yung lamesa. Mangili, tindahan, historical park. Food court. Ah, may food court, may restaurant din. May Sherman Tang, smoking area. Ah, ito yung food court. Ayun nga doon, meron yung medyo maliit. Diyan eh, kagan sa tikwan. Balat ta. May balat kayo sa... Kaya nga, nung pumunta kami rito, twice na ako pumunta rito, kasama sila. Ang ganda ng panahon. Ngayon, tignan nyo, umaambon. Oo, dyan ang sa mesa doon. Yung medyo lilo. Kaya nga sabi nga nila pag sa susunod na pupunta daw natin, maganda-ganda na. Nagtatanggal na ng plug yung isa. Siyempre po maulan. Maulan na yung kanilang yung kanilang Nangasama ka naman. Huwag ka naman umulan. May pinggan, may baso. Donut. Kakain po muna kami. Hinto daw muna. Hi.